Idol Utol, papicture muna ako. Hello. Oo. Ito. Muna ka na. White flames. Kanan. Ha? Ah, talaga? Ah. Sige, paso kamote. Kaliwa, abot.
May content tuloy ako sa YouTube. Victor Neri, bro. Ride with Victor Neri, bro. EDSA. Traffic. Lalim. Salpok sana yung van kung nagpumasok. Practicean niya muna yan, tapos saka na siya mag Harley. White Plains, saan daan natin ito? Balintawak. Kasi Balintawak na to eh. Balintawak, NLEX. Ay ano, Balintawak, oo. Kamyas ba tayo ang ano sa likod?
So traffic. Oh, antayin ko kayo dito sa mga ano. Pwede. Ando naman si ano eh, nakasunod. Saan ka na bro? Nandito. Wala, pwede ko makita eh. Saan ba way nila? Saan ba way nila? White Plains. White Plains dun sa ano yan eh, Katipunan eh. Hindi ko lang alam. Hindi ko lang alam. Oo, Katipunan. Ang alam ko kasing daan dito eh. Dito lang yung alam kong daan. Oo, yan, Balintawak. Pero na lang kung may shortcut sila, dinaanan. Oo, doon eh. Kasi mabagal tayo eh. Oo. Mabagal tayo, sa kanan tayo dumaan eh.
sa akin eh. Oo. Pati si kuya ambulansya, bomba na bomba, wag dito. Andito sa kanan lang, sa ambulansya. Bomba, bomba, bomba. Grabe traffic, bro. West up. Green taxi. Oh. The best ang traffic. Classic. Sunog pa yan ah. Pwesto ka na.
diretso pa eh. Cubao tayo, di ba? Cubao sa ano? Boni Serrano. Oo. Hindi, uwian na kasi bro eh. Biyahe na eh. Papuntang north, south and north eh. Pero yeah, usually naman traffic naman dito Cubao eh. Oo. Saktong-sakto lang talaga sa iyo yan, ano? Saktong-sakto yung laki sa iyo. Oo. Oo, bro eh. Sa iyo sakto eh. Oo. Yung pati yung tindig mo. Oo.
ilalim tayo, kakaliwa. Oo. Pogi. Oo. Ay, wala. Wala. U-turn. Wala. Hindi, kanan na lang tayo, kanan. Kanan tapos U-turn na lang tayo sa unahan. No jaywalk. Oo, sa gas station. Sakto yan. Kita mo? Oo. Saan, alam mo na kung saan tayo?
Saan ba yung place nung ano? Kasi pakanan tayo, white place yan, di ba? Oo. Okay.